Assalamualaikum. Ako po si Alia and welcome po sa aking channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga common Arabic words and colors, ang mga karaniwang salita na ginagamit araw-araw at ang mga kulay. Alwan, the colors, ang mga kulay. At bago po tayo mag-umpisa ay bibigyan ko po kayo ng maiksing introduction tungkol sa gender. Please take note that all the Arabic nouns are either masculine or feminine. Lahat ng mga pangalan ng Arabic ay either panlalaki or pambabae. Usually, the masculine nouns can be changed into feminine nouns by adding ta marbuta at the end of the word and by putting fatha on the letter before the ta marbuta. Kadalasan, ang mga pangalan na panlalaki ay pwedeng gawing pambabae sa pamamagitan ng pagdadagdag ng ta marbuta sa hulihan ng salita at gawing fatha ang letra bago ang ta marbuta. Sa Arabic, meron pong tatlong vowels: fatha, a, damma, u, kasra, i. And hindi po lahat ng mga pangalan ng babae ay may ta marbuta or open ta, at hindi lahat ng may ta marbuta or open ta ay pambabae. Masyado po kasing malawak at malalim ang Arabic grammar at yan ay hindi natin pag-uusapan dito. Binigyan ko lang po kayo ng idea dahil ang mga kulay ay merong masculine and feminine form. Merong panlalaki at pambabae. At yan ang pag-uusapan natin dito. Akhdar, masculine, panlalaki. Khadra, feminine, pambabae. Green, berde, luntian. Shajarah, tree, puno. Minashajaril akhdar, from the green trees, mula sa mga berdeng puno. Min, from, preposition. Shajar, tree, plural form ng shajara. Akhdar, green. So, akhdar, khadra, aswad, sauda. Aswad, masculine, panlalaki. Sauda, feminine, pambabae. Black, itim. Qalam, pen, panulat. Al-qalamul aswad, the black pen, ang itim na panulat. At siguro po napapansin nyo na ang pagbabasa ko ay nag-umpisa sa right to left, dahil ang pagsusulat po sa Arabic ay mula sa kanan papuntang kaliwa. Asfar, masculine, panlalaki. Safra, feminine, pambabae. Yellow, dilaw. Dhurah, corn, mais. Adhuratus safra, the yellow corn, ang mais na dilaw. Asfar, safra. Ahmar, masculine, panlalaki. Hamra, feminine, pambabae. Red, pula. Tuffah, tuffaha, apple, mansanas. Hadhihi tuffahatun hamra, this is a red apple. Ito ay pulang mansanas. Hadhihi, this, demonstrative pronoun, at ito ay ginagamit sa feminine form, pambabae. So, hadhihi. At kapag ka ang subject ay feminine, ang predicate ay feminine. At kapag ka ang subject ay masculine, ang predicate ay masculine. Abyad, masculine, panlalaki. Bayda, feminine, pambabae. White, puti. Khayt, thread, sinulid. Al-khaytul abyad, the white thread, ang puting sinulid. Abyad, bayda. Azraq, masculine, panlalaki. Zarqa, feminine, pambabae. Blue, asul.
sayyara, car, sasakyan. عندي سيارة زرقاء. I have a blue car. عندي I have سيارة car زرقاء blue feminine form. أزرق زرقاء. بني بنية. Bunni masculine, panlalaki. Bunniyah feminine, pambabae. Brown, kayumangge. Dito, ginagamit ang ta marbuta sa hulihan ng salita. Hakibah, bag. Al-hakibatul bunniyah, the brown bag. Bunni, bunniyah. Zahri, masculine, panlalaki. Zahriyah, feminine, pambabae. Or wardi, wardiyah, pink. Fustan, dress. Al-fustanul zahri, the pink dress. Banafsaji, masculine, panlalaki. Banafsajiyah, feminine, pambabae. Purple, purple, violet, lila. Badinjan, eggplant, talong. Al-badinjanul banafsaji, the eggplant is violet. Ang talong ay lila. Banafsaji, banafsajiyah. Burtukali, masculine, panlalaki. Burtukaliyah, feminine, pambabae, orange. Mil'aka, spoon, kutsara. Hadihil mil'akatun burtukaliyah. This is an orange spoon. Hadihi, this. Mil'aka, spoon. Burtukaliyah, orange. Burtukali, burtukaliyah. Ramadi, masculine, panlalaki. Ramadiyah, feminine, pambabae. Kamis, shirt. Hada kamisun ramadi. This is a gray shirt. Hada, this, demonstrative pronoun, and ito po ay ginagamit for masculine, panlalaki. Hada, for masculine form. Hadihi, for feminine form. Ramadi, ramadiyah. Dhahabi, masculine, panlalaki. Dhahabiyah, feminine, pambabae. Gold, ginto. Kursi, chair, upuan. Al-kursiyu dhahabi, the gold chair, ang upuan na ginto. Dhahabi, dhahabiyah. Fiddi, masculine, panlalaki. Fiddiyah, feminine, pambabae. Silver, pilak. Miftah, key, susi. Al-miftahul fiddi, the silver key, ang pilak na susi. I-review natin. Akhdar, khadra, aswad, sauda, asfar, safra, ahmar, hamra, abyad, bayda, azraq, zarqa, bunni, bunniyah, zahri, zahriyah, wardi, wardiyah, burtukali, burtukaliyah, banafsaji, banafsajiyah, dhahabi, dhahabiyah, fiddi, fiddiyah, ramadi, ramadiyah. At hanggang dito lang po tayo. Kung meron po kayong natutunan, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share at mag-subscribe po para po sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po sa panunood. Maasalamah!